What's up mga kapatid, mga kapwa kong small YouTuber at isang mapagpalang hapon sa atin lahat mga kapatid. Sa hapon na to, ang gagawin natin na vlog ay magko-comment and reaction tayo about nga po doon sa isang food panda riders na viral ngayon sa social media. Siya po ay isang Lodi dahil kaya po siya tinawag na Lodi dahil siya po ay habang nag food panda rider, siya po ay may kasamang bata at yun po ay ang kanyang anak. So mga kapatid, bago po natin pagpatuloy ang ating vlog sa hapon na to, intro muna po tayo mga kapatid. Let's go! So yun na nga mga kapatid, pag-uusapan po natin yung isa po nga pong viral na food panda riders po ngayon sa social media. Napanood ko po siya kasi mga kapatid sa balita, sa dalawang TV station or sa tatlong TV station na mga higanti sa atin dito sa Pilipinas at sa nakikita ko po siya sa social media, sa Facebook nga po, nag-viral po siya. Dahil isa nga po pala siyang food panda riders mga kapatid. Kinagiliwan siya ng mga netizens at natuwa po sa kanya dahil kahit nga po sa panahon ngayon na alam naman po natin na delikado sa mga tulad po nila dahil siya po isa pang bata at higit sa lahat po ay may kasama pa po siyang bata. Nagsusumika po siya para makaahon sa hirap at saka higit sa lahat makatulong din po sa misis niya mga kapatid. Dahil yung misis niya po ay may trabaho rin po mga kapatid. Nang time na po yun mga kapatid nang nakuhanan siya po ng isang netizens ng video at ipinost nga po sa social media. May trabaho pa kasi yung misis niya at wala po silang mapag-iiwanan ng kanilang anak. Dahil po food panda pa rin, tumutulong po sa kanyang misis. Naisipan niya pong isama po yung kanyang anak at isakay po doon sa bike kasi po ang ginagamit niyang mga kapatid ay bike lang na yung may lagayan po tayo pag yung mga namimili po, di ba, may yung parang basket sa harapan, linagyan niya lang po ng kumot or ng tuwalya ata yun at saka ng unan. Tapos kasi total malapit na lang naman po yung location ng kanyang pagdideliveran, isinama niya po ang kanyang anak. So kaya nga po siya nag-viral dahil kinagiliwan nga po siya ng mga netizens. At naawa nga rin po sa kanya yung isang netizens. Kaya kinunan po siya ng video. So sa madaling salita nga po mga kapatid, nag-viral siya. Dahil nga kasama niya nga po yung kanyang anak. At nakasakay nga po dun sa basket ng bike at nadede pa nga po yung anak. Pati nga po ako mga kapatid, nagiliw ako eh. Kumbaga natuwa nga rin po ako mga kapatid. Kaya ito, napakabuting ama, napaka-lodi, napakaulirang ama, napakaulirang asawa dahil hindi lang siya naghihintay talaga na asawa niya lang magtrabaho. Tumutulong po siya sa pagtatrabaho sa kanyang asawa. Kaya naisipan niya po mag-food panda riders mga kapatid. At least kahit pa paano sa panahon na to ngayon, lalo sa sitwasyon natin dito sa Pilipinas, dahil meron po nga tayong epidemya or yun nga pong tinatawag natin na sakit, nagtutulungan po silang mag-asawa. Kaya may isang netizens po mga kapatid na tumulong po sa kanya, tinulungan siya, dinala po siya sa isang grocery, pinag-grocery po siya. Makikita nyo po yan dyan, magpa-plus po sa inyong screen, ang taong yun, kung sino po yun, na tumulong po doon sa isang food panda riders mga kapatid. Binigyan din po siya ng halaga at pinapunta pa po siya doon sa isang vlogger din ata yun na para matulungan pa rin po siya. Totally, pinang-grocery siya, pinamili siya ng mga pangangailangan nila, lalong-lalo na po yung doon sa bata, yung diapers, yung gatas. Medyo nahihiya nga po pa siya kasi nga gawa ng siyempre bata pa kasi po mga kapatid, 18 pa lang yung food panda riders na yun.
Batang-bata pa, totoy na totoy pa. Pero saludo po ako sa kanya kasi gawa ng pong kahit sa katayuan niya o sa kalagayan niya, kinakaya niya po ang lahat. At saka higit sa lahat po, kahit bata pa po siya na naging ama, nagsisikap po silang umahon at makatulong sa kanyang asawa. Kaya doon po ako sa kanya saludo. Sa iyo kapatid na Food Panda Rider, saludo po ako sa iyo dahil napakabuti mo pong tao at higit sa lahat napakabuti mo pong ama. Wag na lang po natin ibaba sa mga kapatid kasi gawa ng malapit lang naman po kasi yung location ng pagdideliveran niya nga po at doon po din sa bahay nila kasi sila po ay nakikitira lang sa kanilang tiyuhin. Hindi niya naman po pwede kasing iiwan ng time na yon yung kanyang bata doon sa tiyuhin kasi nga po syempre medyo matanda na rin at ang kanyang tiyuhin kaya isinama niya na lang, total malapit din naman kasi last niya nang deliver yon mga kapatid. Kaya sa iyo kapatid na Food Panda Riders, na bilib ako sa iyo. Isa ka talagang Lodi. Dapat ka talagang bigyan ng attention or ng ating mga kapwa, mga influencer or ng mga malalaking YouTuber na kahit paano matulungan ka naman po. Kasi gawa ng napakabuti mong tao at saka isa kang inspirasyon sa mga kabataan ngayon na tulad mo. Alam mo kasi kung bakit kapatid, dahil sa katayuan mo, kahit ikaw ay isang batang ama pa, dahil bata ka pa nga, at may anak ka na agad, hindi ka nawala ng pag-asa na bumangon, umahon, at gumawa ng paraan na para makasurvive sa panahon ngayon ng ating sitwasyon dito sa Pilipinas. Kaya, sa iyo kapatid na Food Panda, kahit ako napahanga mo ako sa iyo kapatid, napukaw mo ang aking atensyon, napukaw mo ang aking isip. Kaya sana marami pang katulad mo na nagsusumikap, lumalaban ng patas at hindi lang naghihintay na asawa lang ang tanging magtatrabaho, kaya gumawa ka rin ng paraan. Kaya sana dumami pa ang mga katulad mo kapatid na Food Panda Riders. Kaya masayang-masaya ako dahil napanood kita sa lahat ng TV station dito sa atin sa Pilipinas at napanood kita sa social media kung saan kita napapanood. Kaya maraming salamat sa inyo mga kapatid at dito ko natatapusin ang aking vlog. Huwag niyo po munang kakalimutan na i-subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share at paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos. So once again, isang mapagpalang hapon po sa atin lahat at bye-bye. God bless you. Pagpalain po tayo lahat ng may kapal. Maraming salamat.